nakaupo, anak. Tapos, pag natagal ako nakaupo, yun, nahihirapan ako. Kailangan lakad ng lakad. Kailangan nyo maglakad-lakad. Para exercise na rin yun. Mas mainam yung naglalakad-lakad kayo para medyo yung cholesterol sa katawan. Nakita mo iba, namuo na yung mga namuo mga ugat. Kaya nakasukan sila. Nakamit sila. Nakita po tayong lola. Baka pwede natin mabigyan ng maliit na tulong. Ito po. Nay, kumusta po? Kumusta po? Ayun lang. Ano pong pangalan niya, Nay? Natividad. Ha? Natividad. Natividad. Si Nanay Natividad, ilang taon na po kayo? 74. Nandito pa palagi po ba kayo dito? Sinukan ko lang ng tulad na kasi diabetic. Diabetic po kayo. Lalakad-lakad nyo lang. Hindi na ako nakita ng nagugulog niya na naka-wheelchair lang. Nangihingi po ba kayo? Dito lang kayo? Anong trabaho nyo po? Nagpaparking dito. Ha? Parking. Parking lang. So mga magkano po ang kinikita nyo sa pagpa-parking? 300 lang. Ha? 300. 300. Kumikita kayo ng 300 kada araw. Oo, mga kasi bigyan ako lang din sila kung hinihingi ko. Pagkakagyan ng renta, siyempre, nagiging 50 kasi nakakaya. May mga anak po ba kayo, Lola? Sidecar boy lang eh. Ha? Sidecar boy lang, sidecar boy. Ano po? Sidecar boy. Sidecar boy. Medyo hindi ko po marinig yung boses ninyo kaya nilalapit ko po yung camera. Opo. Saan po kayo nakatira? Sa palengke ng Paco. Sa Paco? Sumasakay kayo papunta pa doon? Hindi. May nagsusundo sa akin na sidecar. Oo. Pag-uwi mamaya. Pag-uwi mamaya, may susundo sa akin na sidecar. Sidecar. Bali, isa lang yung anak nyo na nagsa-sidecar. Isa lang, mag-isa lang. Siya yung kasama nyo sa buhay ngayon. Oo, hindi ko yung maiwan-iwanan yung amo ko. Mga ayan po si Lola. Dito po kayo. Ngayon yung may nararamdaman kayong diabetes. Ano po ang paano po yung gamutan ninyo? Araw-araw, gabi, andyan kayo. May binibili kayong gamot para sa maintenance. Dito, dala-dala ko na sa asukal, sa high blood, sa diabetes. Andyan kayo dala. Matagal na po ba yung sakit niyong diabetes? Mag-isang taon pa lang naman. Mag-iisang taon pa lang bago niya discover yung diabetes. Yan, hindi ako nagpa-laboratory. Laboratory sa breeding. Oo. Marso sabi ng mama. Ayun. Bakit po? Ano po? Bakit kinukuhan nyo? Tinatanong ko po kayo, naghahanap po kasi ako ng pwedeng matulungan at ng kahit maunting halaga, pangkain lang, at least meron naman. Oo. Dalawa lang naman yung kapukuan. Oo. Ito po, may bibigay po ako sa inyo. Maliit lang na halaga, pero sana baka pwede naman makatulong. Ano po? Ayan. Pwede ko kayong bigyan ulit ng tawag dito, ng kahit paunti-unti lang, di ba? Kaya tinatanong ko saan kayo nakatira para baka sakaling mabisita ko kayo, mabigyan ko kayo ng bigas, ng groceries. Dito na lang, tumaga lang. Dito, pero palagi po kayo dito. Ayan, palagi po si Natividad. Natividad ang pangalan niya. 74 years old na po kayo, no? Opo. Kanina medyo nakita ko kayo, medyo mahina nga yung paglalakad ninyo kasi siguro sa pag-diabetes nga,
diabetes, medyo yung paglalakad. Matagal ako nakaupo, anak. Pag matagal ako nakaupo, yun, nahihirapan ako. Kailangan lakad ng lakad. Kailangan yung maglakad-lakad. Para exercise na rin yun. Mas mainam yung naglalakad-lakad kayo para medyo yung cholesterol sa katawan. Nakita ng ugat, namuo na yung mga namuo mga ugat, kaya napukan sila. Nakamit sila. Ayun. Kaya, May payong po kayo kasi umuulan. Mamaya Ano po? Thank you. Opo, welcome po. Sige po, maraming salamat daw po, sabi na nanay. Adam po. Opo. Opo. Di bali po pag mapadaan ako dito ulit, dito lang naman kayo. Pag may dala akong grocery at saka bigas, pwede ko po kayong bigyan. Ngayon po, hindi po ako nakapagdala kasi nga oo. Dahil lumabas ako, sabi ko baka may makita tayo mga kababayan natin na pwede natin bigyan ng tulong. Thank you. Sige po, welcome po. Di bale dito naman po kayo, aabutan ko po kayo ng groceries pag napadaan po ako dito, ano. Sige po, maraming salamat po, Lola, ano. God bless and be careful. Opo, kayo din po, ingat din po. Sige po, maraming salamat po. Ayun po, si Lola Natividad po ay dito nga binigyan natin ng maliit na tulong. Kaya maliit lang na halaga, pero baka next time na pupuntahan natin siya, bibigyan natin ng groceries. Opo. Ayan mga kababayan, medyo umaambon na ngayon, medyo lumalakas yung ambon, pero nawawala din mga pagkalipas ng ilang mga minuto. Pero dito pa rin nga po tayo sa Taft Avenue, na kung saan ay dito talaga maraming dumadaan na sasakyan, ano, tsaka maraming dumadaan na mga tao, kasi nga maraming mga buildings dito, mga government agencies, mga hospital, clinic, at talagang maraming dumadaan ditong tao. At yun nga, inaasahan din natin baka marami ding mga kababayan natin na mga homeless na napapadpad dito para humingi ng tulong. Kaya dito na ako rumota, baka sakaling may mahanap tayo at mabigyan natin ng kaunting tulong. Opo. Yun po mga kababayan, maraming salamat po, at ingat po palagi sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa mga video